Yo, pag-aralan naman natin yung execution sa draft dun sa laban ng Blacklist at Onyx Game 1. Itong mini rotation na ginawa ng Blacklist dito, wala tong konekta sa pagiging level 4 sa turtle ng mga roamer kasi same XP lang din naman yung makukuha mamaya ni Venus at ni Kiboy. Tignan nyo. Ang point lang talaga nito ay dahil sa orange mag-uumpisa si Wise, nasa opposite side siya ng Lito pag nag-spawn to. Kaya nagsama si Edward at si US sa XP lane para matulin nilang makliklear yung lane, parehas silang level 2 tapos sila na yung kukuha sa Lito. Habang si Boots, kiniklear pa rin yung lane niya. Kaya magiging 3 versus 1 sa Lito. Nagpakita din kasi sa gold lane si Kiboy kaya akala siguro ng Blacklist di nakokontest yung Onyx sa Lito. Kaya hindi na tumulong si Venus, pumunta na lang siya sa left eye bush. Ang problema nga lang, walang nag-check sa right eye bush kaya naagaw ni Sense yung Lito tapos napoke pa si Edward. Napakalahati yung buhay niya kaya ang mangyayari dito ngayon pagbalik niya sa lane, free-freeze na siya ni Boots. May mga minions siyang hindi makukuha kaya lalamang sa XP si Boots. Tutulungan naman siya ni Wise dito para makapag fast clear tapos makauwi siya bago mag-turtle. Kaso ang problema dito dahil nag fast clear sila, i-freeze na naman ni Boots yung minions para mapunta sa side nila yung wave habang pababa na yung Faramis sa XP lane para magpa level 4. Mauuna silang mag-clear kasi nasa side nila yung minions habang yung Novaria naghihintay lang bumaba yung minions sa side naman ng Blacklist. Kaya mauuna talagang mag-4 yung mga players ng Onyx dito. Makakapwesto din sila kagad sa turtle at mabubugaw nila yung Arlot na hinahawakan yung aggro ng turtle. Ito yung naging perspective sa XP lane nung first 2 minutes. Ang tanong ngayon, bakit hindi kagad nag-turtle si Wise? Dahil ba mauuna mag-level 4 yung Onyx? Well, hindi. Lipat naman tayo sa perspective ng jungler para masagot yan. Isa naman sa mga common na play ng Onyx ay hindi talaga sila mahilig kumuha ng first turtle. Normally, trade nila yon sa buff ng kalaban. Napaliwanag ko na yan sa analysis ko to. At dahil malaking chance na kumuha lang talaga ng trade sa first turtle yung Onyx dito kasi kung iisipin mo, lamang naman talaga yung Blacklist sa first turtle. Kaya para maiwasan yun, sa orange nag-umpisa si Wise kasi kung sa purple siya mag-uumpisa, pag spawn ng turtle medyo malayo sa turtle side yung unang buff na magi-spawn, kaya mahihirapan silang protektahan yon. Hindi tulad pagka sa orange siya nag-umpisa, pag spawn ng turtle, yung unang buff na magi-spawn malapit lang sa kanya kaya madali lang puntahan kung susubukan mang agawin ni Kairi to. Naging successful naman yung planong to ni Wise kasi tignan nyo, susubukan kumuha ng trade ni Kairi kaso wala siyang buff na aabutan kasi orange yung unang nag-spawn sa buff ni Wise. Kaso ito yung tingin ko naging problema sa perspective ng Blacklist. Nakita nila na sa orange din nag-umpisa si Kairi. Bakit ba big deal to? Pag sa purple kasi nag-umpisa yung Link, pagdating ng first turtle, wala na siyang purple buff. Kaya madali na siyang mauubusan ng energy, mas mahihirapan siyang kumontes sa turtle. Hindi katulad pagka orange yung inuna niya dahil late niya nang nakuha yung purple buff, kaya pagdating ng turtle, may purple pa rin siya. So dahil sa orange nagumpisa si Kairi, sa perspective ng Blacklist, may chance na lalaban yung Onyx sa turtle. At tingin ko, ito yung naging dahilan kung bakit hindi kaagad nag-turtle yung Blacklist dito. Nag-orange muna si Wise kasi hinihintay niya munang mawala yung unang purple na nakuha ni Kairi. So, malinaw na tayo sa part na to. Ang susunod na mangyayari dito ay yung death ng 1-1. Tingin ko, hindi talaga planado to. Na-trigger lang yung play na to nung nagkasalubong si Sans at si Venus. Bakit ko nasabing hindi planado? Kasi tignan nyo, pagtapos mag-clear ng dalawang roamers sa mid, aakit yung Franco sa gold lane. Pero defensive yung magiging pating niya. Papunta siya sa long bush. Kung plano kasi talaga mag-dive nung Franco, dapat dumiretso na yung kagad sa tri-bush. Samantalang yung Ling naman dahil sa orange nga nagumpisa si Wise, nakita niya na hindi na siya makaka-trade kaya babalik na sana siya sa jungle camp niya para mag-farm. Kaso nagkasalubong si Venus at si Sans. Bakit big deal to? Ang ibig sabihin lang kasi nito, walang kasama yung 1-1 sa top kasi kakatapos lang mag-clear nung Novaria sa XP lane. May vision si Boots kay Arlot at kaka-check lang ni Kairi na hindi pa nag-i-spawn yung purple buff ni Wise. Ibig sabihin nasa kabilang side siya ng mapa. At ibig sabihin lang nito, si Venus lang yung pwedeng maging malapit sa 1-1. Kaso nakasalubong to ni Sans. Kaya nila na-confirm na mag-isa lang yung 1-1 sa gold lane. Tingin ko naman nasabihan din si Owl tungkol dito kasi magtatago siya sa bush sa likod ng tore.
Kaso kasi mag-all in talaga yung Onyx dito. Tignan nyo, mag-flicker yung Bea at saka yung Franco makapag-tower dive lang. Maganda din naman yung magiging sagot ng Blacklist dito dahil nasa malayo si Kyrie, himbis na mag-turtle, in-invadean nila yung purple ni Kyrie. Ang tingin kong naging problema dito, dapat ata binantayan na lang ni Venus yung purple ni Wise para kahit papano naaurahan niya o naharangan niya yung invade na gagawin ni Kyrie sa purple ni Wise. Nakita niya na kasi na sumilip si Kiboy tapos hindi na rin naman siya aabot dun sa invade na ginagawa ni Wise. Nandyan naman din si Yue para mag-clear ng mid kaya tingin ko wala na talaga siyang matutulong sa mid o kaya sa pag-i-invade. Mas okay ata kung nagbantay na lang si Venus dun sa purple lalo na't may ulti naman siya. Ang kagandahan naman dito, mapapatay ng Arlot yung Uranus kaya mas tataas yung odds ng Blacklist na masecure yung turtle. Kaso ang magiging problema ng Blacklist dito, makikita ulit si Venus sa mid, ibig sabihin wala na namang kasama yung 1-1. Kaya imbis na patayin yung 1-1 dahil wala pa namang ulti yung Franco this time, bubugawin na lang nung Franco at saka nung Bea yung 1-1 para hindi na to makapag-def at matulak ng Onyx yung Torre kapalit ng turtle. At dahil sa mga maliliit na info na natitake advantage ng Onyx, lumamang kagad sila ng almost 2k gold lead wala pang 4 minutes. Ito nga pala yung raffle natin for today. Message mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay tayo ng emote, name change card, starlight at mga epic skin. Kailangan mo lang mag-comment ng kahit anong connected sa topic natin para ma-share mo din yung insight mo. Tapos lahat ng comment, ira-raffle natin for the next day. Good luck! Ang susunod na event dito ay yung pag-respawn ng purple ni Kyrie. Expected na talaga ng Onyx na mag-full force sa pag-invade yung Blacklist dito kasi tignan nyo, pumipwesto na din yung Bea at saka yung Franco pa mid. Ang galing pa nga nung ginawa dito ni Kyrie kasi mag-fake invade pa siya dito, tignan nyo. Papatong siya sa wall, tapos kahit na palabas yung purple niya, pupunta siya sa kabilang wall. Papakita niya sa 1-1 at sa Nubaria na parang ititrade niya yung purple niya sa purple ni Wise. Sabay balik ulit sa purple niya habang si 1-1 naman mag-aabang saglit dun sa new bush para i-confirm kung magti-trade nga si Kyrie. Tapos ito na, mag-spawn na yung purple ni Kyrie. Sobrang commendable ng formation ng Onyx dito kasi hindi sila pwedeng magdikit-dikit. Maiipit sila sa ulti ni Akai or mananakap sila ng Mino. Kaya anong ginawa ng Onyx? Gumawa sila ng dalawang layer ng defense. Una yung taga-tangke, tapos pangalawa naman yung haharang. Si Uranus yung tatangke ng mga skill na ibabato ng Blacklist. Tapos uulti na lang yung Faramis pag low na yung Uranus para mag-buy ng time. Habang yung harang naman ay yung Franco at saka yung Bea. Kasi kung titignan nyo, parehas may ulti yung Franco dito at saka yung Bea. Tapos nakabomba na din yung Bea kaya kung sino man yung makakagat, kaya talaga nilang i-burst gamit yung ulti ni Bea. Mapapalaw nila yung Uranus kaso mauultihan siya ng Faramis. At dito na mahati sa dalawa yung clash. Tatargetin nung Mino at saka nung Arlot yung Faramis. Tapos dahil nakuha na ni Kyrie yung purple, iipitin na lang nung Akai yung Franco. Pero dahil Faramis nga yung target ng Arlot at saka yung Mino, walang aatake ngayon dun sa Franco kahit na naipit to. Tapos ka-counter na yung Onyx kasi ubos na yung skill ng Blacklist. Tingin ko sobrang naging pilit nung invade na to kasi given na 5 versus 4 to tapos lamang pa sa gold lead yung Onyx kaya mapapanish talaga yung Blacklist dito. May chance na baka nagba-buy time na lang din sila para makapag gold plate din yung 1-1 pero parang hindi siya worth it kasi makakapag gold plate din naman yung Onyx sa bot dito. Sa second turtle naman, makikita natin kung gaano sana kalakas sa clash yung lineup ng Blacklist kasi tignan nyo, pag knock-up nung Mino kay Sans, wala nang galawan yan, sunod-sunod na crowd control na yung tatama sa kanya. Hindi pa kasama dyan yung Arlot kasi laging nagpapareact yung Uranus. Kaso, ang problema ko dito sa ginawa ng Blacklist, binuhos kagad nila lahat ng skills nila dun sa Faramis. Hindi pa naman namamatay yung Faramis simula umpisa ng laro. Kaya sure ako na may passive pa siya. Parang hindi worth it kasi maya-maya makakabalik lang din kagad yung Faramis dyan. Tapos, nangyari na naman yung nangyari sa invade kanina dahil lugi nga sa gold at wala na silang mga ulti kaya hihiruan ulit sila ng Onyx. Dahil dyan, masisecure na nga ng Onyx yung turtle, makakapatay sila tapos mapupush pa nila yung Torre sa mid.
Dito sa susunod na clash, makikita naman natin yung concept na gusto sanang laruin ng Blacklist. Tignan nyo si Venus, siya yung mag-i-initiate ng clash tapos ilalayo naman ni Wise yung Faramis sa mga kakampi niya, kaya kahit naka-ulti yung Faramis, hindi nito maaabot yung mga kakampi niya at tuloy-tuloy lang yung ulti ng 1-1. Hindi lang talaga gumana to kasi una, hindi tinatantanan ni Boots yung pagkakat ng lane kaya wala yung Arlot na main damage sana nila early to mid game. Pangalawa naman, 5k gold lead. Kahit gaano kalinis yung execution nyo sa clash, hirap talagang lumaban pagka naka-snowball yung kalaban nyo. Ang kagandahan lang dito ay yung punish na gagawin nila kasi mag-overcommit masyado yung Onyx dito. Ibebait ng 1-1 yung Bea kasi may Wind of Nature siya habang nagba-buy time naman siya sa pagdating ni Edward at siya ni Yue. Lipat na tayo sa First Lord dahil almost 5k nga yung gold lead ng Onyx dito tapos wala pang pang-burst yung Blacklist. Kaya mamamain talaga sila ng Uranus to the point na mafo-force pang mag-ulti si Wise dito. Tapos magpi-purify lang yung Uranus paatras. Dito akala ko magbe-burst Lord na yung Onyx kasi maliit na yung odds ng Blacklist na makaagaw sa Lord dahil na-force na yung ulti ni Wise. Kaso hindi. Alam nila kung ano yung win condition nila dito. At hindi Lord yun. Kasi kung maglo-Lord lang yung Onyx dito dahil level 1 Lord lang yan, madali lang yan madedef ng Blacklist at mabibigyan lang nila ng oras yung 1-1 at saka yung Novaria na unti-unting makabuo ng item. Kaya tignan nyo yung gagawin ng Onyx. Sila pa mismo yung magre-reset sa Lord. Tingin ko ang gusto ng Onyx na mangyari dito ay mag-commit yung Blacklist sa Lord sa kanila hihiruhan yung Blacklist. Kasi almost 5k gold lead yan. Tapos wala pang ulti si Wise kaya kayang-kaya talaga nilang ubusin yung Blacklist sa Clash. Kaya tingnan nyo, ipipilit ni Kairi na tumulak sa top, makiklear na yung wave niya pero hihintayin niya yung next wave na parating. Siyempre kahit sino naman sigurong team magkukul talaga ng Burst Lord pag nakita nyo na nasa opposite lane yung retry holder ng kalaban. Kaya magkukumit talaga yung Blacklist dito, lalabas yung 4 na hero nila sa Lord Pit, tapos eto na yung pinakahihintay ng Onyx. Dahil nakalabas na yung mga hero ng Blacklist, sasagasaan na nila to ngayon. Bonus na lang din talaga siguro na sila pa yung nakakuha ng Lord kasi lamang din naman ng 3 level si Kairi kay Wise. Kaya mas mataas talaga yung damage ng retry niya kaysa kay Wise. At dahil dalawa lang yung natira magde-def sa Blacklist, kaya mas madaling matutulak ng Onyx yung mid. Tapos, nung nakumpleto na ulit yung Blacklist, sasaglitin lang nila yung Lord. Kaya mas pinili talaga ng Onyx na ipang-bait yung Lord para lumabas yung Blacklist. Kasi kung kinuha lang nila to kanina, sobrang dali lang i-burst nito para sa Blacklist. Dito, akala ko next Lord na yung susunod na clash na mangyayari. Kaso dahil sa laki ng gold lead, almost 10k na, kaya nung nakahook yung Franco kahit na konting angat lang, napatay nila yung Mino, Akay at saka yung 1-1. Overall, tingin ko sobrang na-take advantage talaga ng Onyx yung mga libreng information na binibigay ng Blacklist sa kanila. Kaya kahit na naka-assassin yung Onyx, lumamang sila sa early game tapos nagdire-diretso na lang yung pag-snowball ng Onyx. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.